What's up guys? You are watching the Sampayan Garden, and in this video, gagawa lang po tayo ng quick update on my compost bin. I've been away po kasi for a week, so ibig sabihin ilang araw ko na rin siyang hindi nahalo. So ngayon, titignan natin kung anong itsura niya. Ngayon po, meron akong dalawang compost bin. Ito po ay sinimulan ko nung May 4 at ito naman po isa ay nung May 22. Dito muna tayo sa May 4. Bago ko umalis, niligyan ko muna sila ng nitrogen and carbon. But unfortunately, nitong mga nagdaang araw, medyo umuulan, so hindi ako masyado nakapaglagay ng dried leaves. Ang ginawa ko, niremedyohan ko na lang ng mga newspapers, mga browns, tsaka mga tuyong sanga. So ngayon, titignan na natin kung ano yung itsura niya after ilang days kung hindi na galaw. Wow! Ang daming mushrooms. Tignan mo naman. So, medyo hindi na rin okay yung amoy niya, no? Kakaiba yung amoy niya. Hindi mabaho, hindi malansa, pero kakaiba yung amoy talaga. Parang chichiryang maalat, ganun. Di ko alam. Ganun yung amoy niya eh. Parang amoy lala. Alam mo yung chichiryang lala. Tapos, chinek ko na siya actually kagabi. Ganito yung itsura niya. Ngayon, parang natuyo na yung iba. Tapos kung mapansin nyo dito, andito yung mga bakas ng mga mushroom cups. Nasa takip. Yan, nakagulat, no? Ang dami kasing mushroom. Ngayon, syempre ang unang papasok sa isip natin, no? Kapag nakita kayo ng ganito kadaming mushroom sa compost bin nyo, is it bad for my compost? O kaya naman, poisonous ba yung mushroom na to? At saka, kailangan ko na ba itapon itong compost ko at magsimula na lang ng bago? So, para masagot yung mga katanungan na yun, I made a research about it and found out that mushrooms are actually good for your compost, no? Yung mushroom po ay isa sa mga decomposers na tumutulong para mapabilis yung pag-breakdown ng mga organic matter sa loob ng ating compost bin. Dinedecompose po nila yung mga woody stuff. Kung naglalagay po kayo ng mga sanga, yung mga big chunks ng wood, sawdust, dun po sila lumalaki. Tapos, I also joined a Facebook group called Mushroom Identification para matulungan akong i-identify ko anong uri ng mushroom yung tumubo dito sa aking compost bin. Nabigyan naman nila ako ng sagot. Tapos, nag-research din ako tungkol dito para ma-confirm kung yun nga ba talaga yung tumutubo dito sa aking compost bin. And, nalaman ko na, yun, hindi naman poisonous yung mushrooms na tumubo sa ating compost bin. And, actually, edible pa nga daw siya. Pero, syempre, hindi ko naman kakainin yan. Okay, so kung ayaw nyo namang tubuan ulit ng mushrooms yung compost bin nyo, all you have to do is to add more browns. And haluin lang natin siya palagi para ma-prevent yung formation ng mga mushroom. So, haluin ko na. Mainit ba? Hindi na mainit. Sa itsura ng compost bin ko, napansin ko, no, marami po pala siyang browns. So, kulang lang ito sa halo. Tapos, hindi mo na ma-recognize yung mga nitrogen na nilagay ko. Wala na. Puro karton na lang yung mapapansin. So, kapag ganito yung itsura, puro karton, hindi naman masyado basa, ang gagawin natin, magdadagdag lang tayo ng onting nitrogen. Yeah. Ang dami nyo pang browns eh. Kaya lang tumubo yung mga mushrooms dito kasi hindi ko siya nahalo maigi. Dagdagan pa natin ng onte. Gupitin lang natin maigi para mas mabilis siya mag-breakdown. Tapos, lagyan natin ng browns. So, kapag ganito, hindi na ako maglalagay ng tubig. Ito na lang, pwede na to. Importante na haluin natin ng maigi para yung distribution ng microbacteria mapunta sa lahat ng sulok. Iba natin onte. Lumamig na kasi yung compost din natin kaya tinubuan na rin ng mushroom. So yun yung mga
dahilan, ano? Kasi hindi natin hinahalo lagi. Pero pag hinahalo natin yung compost bin natin lagi, kasi naglalagay tayo ng mga browns and nitrogen, iinit po ulit yan at magsisimula silang mag-decompose ulit. Nagde-decompose pa rin naman ito pero hindi kasing bilis nung kapag mainit yung inyong compost bin. Ayos. So, okay na to. So dito, titignan naman natin yung isa kong bin. So, dito sa isang to, compare dito sa naunang bin, yung paglalagay ko ng carbon pati nitrogen, hindi ko talaga na-balance. Kasi nailagay ko na dito lahat ng pangremedyo ko na carbon, dito naman puro nitrogen lang. So, titignan natin ngayon kung ano itsura kapag hindi mo nahalo, tapos karamihan ng nalagay mo ay nitrogen. Tignan natin. Yan. So, makikita nyo dito guys, basang-basa din siya, puro moisture. Tapos, compare dito sa isa, mas mabaho yung amoy nito. And kung mapapansin nyo, may mushrooms na din na tumutubo. At ang malupit sa lahat ay may mga maggots. So, tingnan nyo na, grabe to. Nabuhay sila dun sa loob. Grabe to. Basang-basa. Kahit ako nandidiri din. Pero ito po yung pinaka-iiwasan natin sa lahat kapag nagkaganito yung ating compost bin. So, ganito po yung itsura kapag hindi natin siya masyado lalagyan ng carbon. Tapos, syempre, mapaisip kayo bakit nagkaroon ng maggots dito sa loob ng ating compost bin. Isa po sa mga dahilan ay kapag meron tayong available na food scraps, tapos hindi natin siya agad na ilalagay sa ating compost bin, nilalangaw po siya or dinadapuan siya ng iba't ibang insekto, tapos dun po nangingitlog sa food scraps. So, para maiwasan yun guys, ang gagawin lang natin ay kapag meron kayong available na food scraps, ilagay na agad natin sa compost bin. Huwag na nating hayaang dapuan ng langaw or kahit anong insekto. Okay, so paano naman yung mga maggots na nandito na sa loob ng ating compost bin? Meron po tayong 4 solutions para po dito. Okay, so yung una po ay yung paglalagay ng maraming carbon, dried leaves, mga papers para mawala yung amoy ng ating compost bin. Maganda pong gawin dito, maganda po ilagay dito yung abo. Lagay po tayo ng abo. Carbon po yan. Lahat na nga natin to. Tsaka syempre newspaper, mga papel. Hindi tayo nakapag-ipon ng dried leaves kasi medyo maulan pa rin ngayon haluin lang natin siya lagi ng mabuti. Yun lang po ang sikreto ng pagko-composting. Maraming carbon at haluin ng maigi. Grabe talaga to. So, sa ganito pong itsura ng compost bin, hindi na ako maglalagay muna ng nitrogen. Puro carbon po muna ang ilalagay ko. Okay, so haluin lang natin. Yung kapag nakita ng nanay mo, yari ka talaga. So, by doing this, ma-reduce natin yung moisture sa loob. And eventually, aalis yung maggots. So, yung pangalawa pong solution, pwedeng gumamit ng mga citrus fruit o yung mga balat ng citrus fruit tulad ng orange, lemon. So, lalagay lang natin sila dito kasi ayaw yun ng mga maggots. Be careful lang guys sa paglalagay ng mga balat ng citrus fruit kasi baka maging acidic yung inyong compost bin. Pangatlo guys ay dapat i-make sure nyo yung takip ng compost bin nyo ay hindi napapasukan ng mga langaw. Tapos kapag maglalagay kayo ng nitrogen, tatabunan nyo pa ulit ng carbon sa taas para hindi ma-attract yung mga insekto. Yan. At yung pang-apat po na solusyon ay
hayaan lang natin. So katulad po ng mushroom, ang mga maggots po ay isa sa mga decomposers na tumutulong mag-break down ng mga organic matter sa ating compost bin. Pero kung nandidiri po talaga kayo sa maggots, no? Ganun po, iwasan po natin na napuntahan ng mga langaw yung ating food scraps. Haluin lagi yung ating compost bin at maglagay lagi ng maraming browns, yung mga tuyong dahon. Ayan. Napakahalaga po na mabantayan natin yung moisture sa loob ng ating compost bin. Kasi sa tuwing nasusobrahan siya ng nitrogen, doon nagsisimula yung mga komplikasyon tulad ng pagbaho, saka yung pagdami ng mga infestation sa loob. O yun po yung mga ayaw natin mangyari sa compost bin natin. Kaya naman, maglagay po tayo lagi ng maraming tuyong dahon. Ngayon, kung wala po tayong available na tuyong dahon, pwede po natin gamitin yung mga alternatives. May ginawa po akong video tungkol dito, yung 5 alternatives for dried leaves. Nilagay ko po yun sa description, check nyo na lang po. At dyan po nagtatapos ang video. Huwag po natin kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aking channel. See you guys on my next video.